Sa wakas ay makatatanggap na ng ayuda si Rochelle Morong ng Hagonoy, Bulacan. Isa siya sa maraming obrero sa barangay Iba-Ibayo ng nasabing bayan na natigil ang kabuhayan. Salamat na rin po't nakakuha kahit unang ayuda ko pa lang. Kasi unang-una po sabi 4 piece daw yung magulang ko. 24 anyos na si Rochelle at may asawa. Problema niya kahit na noong panahon ng pamamahagi umano ng Special Amelioration Funds o SAP ng DSWD noong nakaraang taon ay hindi maialis-alis ang pangalan niya sa 4-piece beneficiary. Sa ilalim kasi ng SAP, hindi na maaring tumanggap ng ayuda ang mga member beneficiaries. Ang siste, hindi na raw updated ang listahan ngayon dahil marami na sa mga miyembro ng pamilya ay may sarili na ring pamilya ngayon. Lagi po nila akong pinag-fill up hindi naman pagka-payout na lagi akong Laging wala. Lagi hindi daw po ako pwede kasi anak daw po ako ng 4 piece. Naging 4 piece po nanay ko hindi naman po talaga ako beneficiary, pinasulat ng po ng Pangulo nila yung pangalan ng lahat ng anak. Ayon kay Rochelle, muntik na siyang hindi makatanggap ng ayuda kung hindi pa ito nakipagkumprontahan. Nagreklamo ko. Malaking bagay po ba ito matatanggap nyo ngayon? Ano pong gagawin? Pero mas malaking bagay po yung 13 mil noon na sinali nila ako, hindi nila ako pinag-payout. Ang lagi nila, nagtuturuan sila DSWD at barangay. Sa kaso ng mga nagpe-payout sa barangay Iba-Ibayo, sa pagbabantay ng CLTV News, isa lamang si Rochelle sa nagrereklamo na kaanak ng 4-piece ayon sa barangay secretary na si Rochelle de la Cruz. Iginiit sa amin ng opisyal na iba't ibang kaso ng mga claimant ay may grievance committee ang mga ito upang pakitunguhan ng reklamo. Ngunit bahagi ng transparency at upang hindi malusutan ang abiso ng barangay ang paghihigpit nila sa maliit na bagay tulad ng erasure o pagkakamali sa pangalan ay talagang binibigyan ng sapat na panahon. Naka-match po yung SAC form, yung payroll, tsaka yung ID nila. So, yun po yung chinecheck. Kung meron man pong erasure, for example, sa spelling, like for example, sa enye, gano'n. Meron po kasi may mga part na may time na may enye, may NI, mga gano'n. So, nag-issue po kami ng certification from CAP na pagpapatunay na siya ay isang tao lang. Inusisa ng CLTV News Team kay Rainier Grospe, ang Information Officer 3 ng DSWD Region 3, ang kaso ni Rochelle Morong. Aminado ang DSWD na patuloy pa nilang ina-update ang data system para sa mga pamilya ng 4-piece beneficiary. At isa umano ito sa kaso ng marami sa anak ng 4-piece beneficiary na hindi na isasali sa ayuda noon sa SAP. Pamilya natin noon ay magkakasama sa isang household, ika nga. So itong example na ito ay maaaring yung head of the family, yung nanay or yung tatay niya, noong mga panahon na yon na na-interview sila, which was around 10 years ago. 10 years ago pa to, yung data na to, kasama sila sa bahay, no? Nagagawa naman umano ito ng paraan ng DSWD, lalo't ang grievance committee ng local government unit, kabisado na ang kanilang eksena. Tayo ng solusyon, no? Basta mapatunayan, may certification ng barangay na nakabukod na sila doon sa kanilang pamilya, pwede silang mapasali doon sa regular SAP. So, ayon sa DSWD Region 3 sa pagbabantay nila sa payout ng mga bayan sa Bulacan, wala umanong naitimbre ang Department of the Interior and Local Government o DILG na magkakaroon ng extension ang pamamahagi ng ayuda, ngunit may ilang lokal na pamahalaan ang nais umapila para sa nasabing extension. Sa obserbasyon ng ahensya, ang cash out na isinasagawa ng lokal na pamahalaan sa Bulacan ay hindi sa pamamagitan ng money remittance kundi face-to-face na iniaabot sa isang large venue payout. Hindi naman umano ito illegal at kung may papatong na halaga ay kailangan lamang na hindi hihigit sa dati na inaawas na 50 pesos. Paulo G. Santos, CLTV News.